development ng mga bata ay isang napakahalagang paksa na dapat bigyan ng pansin ng mga magulang, guro at iba pang may malaking papel sa pagpapalaki at paghubog sa kanila. Ang utak ng mga bata ay tulad ng sa isang sponge na sumisipsip ng lahat ng impormasyon at karanasan sa kanilang nakakasalamuha. Ngunit paano kung ang isang bata ay nakasaksi ng krimen? Ang mga bata na nakaranas ng traumatic events ay maaaring magdusa ng mga epekto sa kanilang mental health, emotional well-being, at cognitive abilities. Ang depression ay isa sa mga pinakakaraniwang mental disorder na maaaring makaapekto sa mga bata na nakasaksi ng krimen. Ang depression ay hindi lamang isang pansamantalang kalungkutan kundi isang seryosong kondisyon na maaaring makapinsala sa brain development. Sa video ito ay aalamin natin ang trahedya na nangyari sa buhay ng pamilya Tokars at ang naging epekto nito sa mga batang nakasaksi ng krimen. Welcome or welcome back po sa aming channel. Sa mga hindi pa po subscriber, Subscribe naman po at pakihit ng notification bell para updated kayo sa aming mga bagong upload. At kung nagustuhan nyo po ang video na ito, pakilike na din po. Thank you all for watching. Si Mike Tokars ay isang mamamahayag at musikero na nasaksihan ng pagpatay sa kanyang ina noong siya ay apat na taong gulang pa lamang. Kasama ang kanyang kapatid na si Ricky na noon ay anim na taong gulang. Dahil dito, sila ay pinalaki ng kanilang lolo at lola at anim na tiyahin. Noong si Mike ay bata pa, habang pinapatulog siya ng kanyang tiyahin, ay nakita nito ang larawan ng ina ni Mike sa ilalim ng kanyang unan. Buong buhay niya ay hindi siya nakarecover sa trauma na kanyang nasaksihan. Siya ay na-diagnose na may PTSD at depression. Sinubukan niyang mahanap ang kaligayahan sa musika at pagsusulat. Inalalayan siya ng kanyang mga kaanak na makarecover. Naging emergency medical technician si Ricky at nakakuha si Mike ng scholarship sa prestigyosong Columbia University sa New York at nagtapos ng master's degree sa journalism. Nang makapasok si Mike sa trabaho sa Atlanta Journal Constitution o AJC, ay isinulat niya ang nangyari sa kanilang magkapatid matapos ang trahedya na kanilang nasaksihan. Ang mga tao na nakatira sa Atlanta ay hindi malilimutan ang horror na sinapit ng magkapatid. Ito ang naging daan para makilala siya sa larangan ng journalism. Ngunit makalipas lamang ang ilang taon ay nakiusap si Mike sa Atlanta Journal Constitution na alisin sa internet ang kwento niya. Dahil ito ay nagdudulot lamang ng lungkot sa kanya at sa buong pamilya. Kahit na nakasulat siya ng isang paris ng mga libro, ay nahirapan pa din siyang umangat sa mundo ng pagsusulat at kumita ng pera. Nagtrabaho siya sa New York at Los Angeles. Noong March 2020, nagpasya siyang maglong drive mula Florida papuntang California para magumpisa ng panibagong buhay. Hindi itong magandang idea. Dahil ng taong 2020, ang buong mundo ay halos nagsara dahil sa pagsulpot ng COVID-19. At nahirapan siyang makakuha ng motel, lalo na ang pag-asa na makahanap ng trabaho. Ang apat na araw na pagmamaneho ay hindi naging maganda para sa 6 foot at 4 inches na katawan. Si Mike ay medyo tumaba, naging mambigat na naging dahilan ng kanyang panghihina. Ang isang tiyahin na nakatira sa California ay nabahala ng dumating si Mike. Dahil sa kasagsagan ng COVID-19 noon, hindi pwedeng tumuloy si Mike sa kanyang bahay dahil siya ay may cancer at pansamantalang na-quarantine. Nang puntahan niya si Mike matapos ang kanyang quarantine ay hindi maganda ang kalagayan nito. Siya ay dinala sa ospital kung saan siya ay natuklasan na may blood clot na nabuo sa likod ng kanyang tuhod. Parang nag-improve naman si Mike, ngunit ang blood clot pala ay lumipat sa baga niya. Namatay siya dahil sa pulmonary embolism sa edad na 31. Namatay siyang hinahanap ang kasiyang binawi sa musmus niyang kaisipan. Ngunit ano ba ang kwento sa pagkakaroon niya ng depresyon at PTSD? Bakit sinapit ng kanyang ina ang malagim na kamatayan? Nang pagbuksan ng isang may-ari ng bahay sa Atlanta, USA ang katok sa kanyang pinto, Isang malamig na gabi pagkatapos ng Thanksgiving noong 1992. Sinalubong siya ng dalawang batang lalaki na may mga bahid ng dugo ang mga damit. Ang sabi ng nakatatandang bata ay may masamang tao daw na bumaril sa kanilang ina. Nasa sobrang takot ay parang nabubulunan pa sa pagsasalita. Tinanong muli ng may-ari ng bahay ang bata kung ano ang nangyari at sino ang bumaril sa kanyang ina. Isang masamang itim na tao daw ang sabi ng bata. Pumunta ang may-ari ng bahay at isang kaibigan niya kung saan itinuro ng mga batang lalaki ang isang van. Pagbukas nila sa pinto ay bumungad sa kanila ang isang nakakakilabot na pangyayari. Bumagsak ang katawan ng isang babae na malala ang tama sa ulo. Agad silang tumawag ng 911. Ang mga detective ng Cobb County Sheriff's Office ay nakaramdam ng awa at galit nang makita ang dalawang batang may bahid ng dugo na nanginginig sa takot at pagkabigla sa ilalim ng kumot sa likod ng isang ambulansya. Walang idea ang mga detective ng Cobb County na ang insidente ay magiging isa sa pinaka-high profile murder sa Atlanta. Sino ang babaeng pinatay at bakit siya pinatay? Si Frederick Tokars o kilala sa tawag na Fred ay asawa ni Sarah Tokars, isang kilalang abogado at dating judge. Kaya ang pagkakapatay kay Sarah ay isang malaking balita. Napakadaming media ang nagpuntahan sa Cobb County, pati na din ang mga nakakakilala kay Sarah. Ang mga detective na nagtatrabaho sa kaso ni Sarah Tokars ay natuklasan na ang biktima ay hindi ang uri ng tao na mamamatay sa isang nakaparadang sasakyan. Wala siyang masamang bisyo, walang kaaway, walang ipinagbabawal na relasyon. Hindi siya kilalang gumagamit ng droga at wala siyang kaugnayan sa kahit na sinong kaduda-duda. Naisip ng mga investigador na maaaring ito ay isang uri ng paghihiganti mula sa isang galit na galit na kliyente ni Fred Talkers. O ito ba ay isang random na pagnanakaw kay Sarah? Marahil may pagnanasa kay Sarah at sa kanyang pagtangki sa umaatake ay binayaran ito ng kanyang buhay. Walang gaanong ebidensya ang naiwan sa crime scene. Noong 1992, ang DNA ay nag-uumpisa pa lamang na makilala sa mga paglutas ng krimen. Ang mga investigador ay kailangang magpatuloy na humanap ng mga fingerprint Ngunit wala silang nakita. Mga duho lamang at piraso ng mga bungo ni Sarah ang naiwan. Nang simulang interviewin ang mga batang lalaki, nalaman ng mga investigador na si Sarah Tokars ay sinalubong ng isang lalaki bago pa man makapasok sa kanilang bahay pagka uwi niya at ng kanyang mga anak mula sa isang bakasyon sa Florida. Naisip ng mga investigador na baka magnanakaw ang lalaki at nagulat nang makita si Nasara. Ngunit bakit kikidnapin ng isang nagulat na magnanakaw ang isang babae at ang kanyang mga anak at pagkatapos ay babarili ng babae at hindi sasakta ng mga bata? Ang kwento ay naging mas kakaiba nang inspeksyonin ng mga detective ang tahanan ng mga tokars at naalaman na ang sliding glass na pinto sa likuran ay naiwang naka -unlock ang security system ng bahay ay hindi din nakalap. Dumating ang pamilya ni Sarah mula sa Florida at Scotland. Ang nagdadalamhating ama at mga kapatid na babae ni Sarah ay nagbigay ng mahalagang detalye sa buhay ni Sarah. Nasabi nilang si Fred ay parating wala sa bahay. Nang malocate ng na mga pulis ang kinaroroonan ni Fred na naka-check-in sa Alabama ay pinagbigay alam sa kanya ang pagkamatay ni Sarah. Ang mga investigador ay nais magkaroon ng pagkakataon na makuha ang pananaw ni Frederick Talkers at nais nilang samahan sila ni Fred sa loob ng bahay para matanong tungkol sa sliding door. Kung paano ang security system ay hindi nakalak at nais nilang malaman kung may nawawala ba sa loob ng kanilang bahay. Humarap si Fred Tokar sa mga detektib na humihikbi sa pagkamatay ng kanyang asawa. Natural na reaksyon ng namatayan. Ngunit ang hindi nila maintindihan ay ang kanyang kawalan ng kooperasyon. Bakit ang isang lalaki na ang asawa ay pinatay ay hindi gustong maglakad sa bahay kasama ang mga investigador? Naamoy ng mga detektib ang beer sa hininga ni Fred Tokars. Ang abogadong kasama ni Fred ay sinubukang magpaliwanag at sinabing binigyan niya ang kanyang kliyente ng ilang beer para pakalmahin dahil halos nag daw ito nang malaman ang nangyari kay Sarah. Iba-iba ang pagtanggap ng bawat tao sa pagdadalamhati. Kapag sinabi mo sa isang tao na ang kanyang mahal sa buhay ay pinatay, ay maaaring hindi ito maniwala, maaaring magalit ito o malito. Ngunit ang pagkakaroon ng isang bote ng beer o dalawa sa umaga ay isang reaksyon na malamang na hindi pangkaraniwang na -e encounter ng mga detective at hindi matalinong move para sa isang abogado. Kailangan niyang malaman na si Fred ay tatanungin ng maraming seryoso at mahalagang tanong tungkol sa bahay, tungkol kay Sara, tungkol sa mga oras at lugar. Paano nila tatanungin ang isang taong nakainom ng alak? Nang pwede nang makausap ng mga detektib si Fred, ay iginiit niyang hindi niya maalala kung paano na secure ang bahay. Maaaring na ilock daw niya ang sliding door pero hindi daw siya sigurado. Hindi din siya sigurado kung nagalaw ba ang alahas ni Sarah. Hindi man lang niya maipaliwanag kung bakit bukas at walang laman ng safe at naisip niyang maaaring mayroon siyang $1,500 sa loob nito. Ito ay kakaiba para sa isang abugadong kagaya niya na hindi sigurado sa mga detalye tungkol sa kanyang sariling tahanan. Gaya nga nang sinabi ng mga kamag-anak ni Sarah na si Fred ay parating wala sa bahay kaya marahil iyon ang dahilan. pa paman, sigurado siya na ang kanyang gitara ay napalipat ng pwesto. Sa lahat ng bagay, ang alam lang niyang nagalaw sa loob ng kanilang bahay ay ang kanyang gitara pinagpatuloy ng mga detective na kausapin si Fred Talkers. Tinanong ang schedule ng pamilya, mga ginagawa, ngunit sila ay makakuha ng impormasyon. Dahil ang sagot ni Fred ay hindi niya gaanong naaalala. Sa tulong ng mga kamag-anak ni Sara ay nakakuha sila ng mga impormasyon sa buhay ni na Sara at Fred at kung paano tumakbo ang buhay ng mag-asawa. Si na Sarah at Fred Talkers ay nagkakilala sa Atlanta, Georgia noong 1985. Si Sarah ay nagtatrabaho bilang marketing director ng Ilan, isang trendy na nightclub na madalas puntahan ni Fred. Si Fred naman ay isang junior prosecutor na tumutulong sa isang murder trial. Nakita ni Sarah si Fred sa evening news at nakilala niya siya bilang dating kaklase sa high school sa Buffalo, New York. Tinawagan niya si Fred at nagumpisa silang mag-date. Naging mag-asawa sila noong 1986 sa isang simpleng civil ceremony. Si Sarah ay isang guro sa elementary sa Florida bago pumunta sa Atlanta. Nang pakasalan niya noong 1981 ang isang may-ari ng Atlanta Health Club na nakilala niya sa isang beach. Sa loob ng ilang panahon, nagturo siya ng aerobics sa Northside Club ng kanyang unang asawa at ilan sa magagandang babae na kalaunan ay naging dahilan ng kanilang paghiwalay. Si Sarah ay inilarawan ng kanyang kapatid na kaakit-akit, mabait at isang pasyonista. Napatantili daw niya mula pa noong siya ay cheerleader noong high school, ang pagiging positibo at pagiging magiliw sa tao na naging angkop sa katangian sa pagtatrabaho sa club bilang marketing director. Nagtatrabaho noon si Fred sa opisina ng Fulton County District Attorney. Siya ay matangkad at malingkinitan na nakasuot ng salamin. Nakagawian niyang parating iangat ang sarili. Pagamat kailanman ay hindi siya nakapagpakulong ng kahit na anumang kaso ng money laundering or computer fraud. Parating niyang sinasabing eksperto siya sa larangang iyon at nagsimulang magturo sa mga night law school local colleges. Nagturo din siya ng accounting at tax at nagbigay ng mga seminar sa kapulisan. Napansin ng pamilya ni Sarah na kahit kakakasal pa lamang, si Fred ay hindi maasikaso sa kanya. Bihira siyang kumakain ng hapunan sa bahay at parati siyang nagtatrabaho hanggang hating gabi. Pero naaalala ng mga miyembro ng pamilya na kahit madalas na wala ang kanyang asawa, mukhang masaya naman si Sarah. Sa loob ng ilang buwang kasal, nabunti si Sarah sa kanyang unang anak na pinangalan ng Ricky. Siya at ang kanyang asawa ay bumili ng bahay sa King's Cove, isang mayamang subdivision malapit sa eksklusibong Atlanta Country Club. Nagpatuloy si Sarah sa pagtatrabaho habang nagdadalang tao. Ngunit pagkatapos ipanganak si Ricky noong September 1986, gusto niyang huminto sa kanyang trabaho upang manatili sa bahay at alagaan ng bata. Ngunit hindi pumayag si Fred sa kanyang idea at nagalit pa ito. Ayaw ni Sara na magkaroon ng pangalawang divorce, kaya kailangan niyang magtiis. Kaya pagkatapos ng kapanganakan ni Ricky, gumugol si Sara ng kalahating araw sa opisina at sinusubukang gawin ang natitirang bahagi ng kanyang trabaho sa bahay. Noong panahong iyon, ang negosyo ng nightclub sa Atlanta ay medyo bumabagsak. Ang mga bata sa drink and drive ay nakakuha ng mas mahigpit na parusa. Ang 2 for 1 happy hours ay ipinagbawal. Ang age ay lumalala. Nang magsimulang mawala ng pera ang mga nightclub na pinapromote ni Sara, nawalan siya ng trabaho. Siya ay naging isang may bahay. Di nagtagal pagkatapos mawalan ng trabaho ni Sara Umalis si Fred sa District Attorney's Office upang magtatag ng sarili niyang opisina. Sinimulan niyang ipagtanggol ang mga kriminal. Pinalawak niya ang kanyang ginagawa sa tax fraud at mga divorce. Gusto niyang kumita ng pera sa mapilisang paraan. Hindi lamang siya abogado, isa din siyang matalinong accountant. Ang taon na binuksan ni Fred ang kanyang opisina ay ang taon din na ipinasa ng U.S. Congress ang malawakang mga batas sa money laundering na idinisenyo upang subaybayan ang paggalaw ng malalaking halaga ng cash na nakukuha sa pagbebenta ng ipinagbabawal na gamot. Nang magsimulang magtanggol si Fred ng mga kriminal, unti-unting gumuho ang mga pangarap ni Sara. Natakot siya. Alam niyang ang kanyang asawa ay may mga kliyenteng talagang halang ang kaluluwa. Madalas siyang binabayaran ng cash. Naghinala siya na ang ilan sa mga taong ipinagtatanggol ng kanyang asawa ay mga drug dealer. Nadismaya siya dahil ang kanyang asawa na dapat magtatanggol sa kanila ay mukhang siya pa ang magdadala sa kanila sa kapahamakan. Noong panahong iyon, pakiramdam ni Sarah ay nagkakaroon na ng problemang pinansyal ang mag-asawa. Bagamat nakatira sila sa isang mamahaling subdivision ang bahay ay nangangailangan ng malaking pagkumpuni. Kinontrol ni Fred ang pananalapi ng pamilya. Nilagyan niya ng budget si Sarah. Hindi pinahihintulutan ni Fred ang kanyang asawa na magkaroon ng sariling checking account o credit card. Pinilit niya kay Sarah na sa lahat ng gastusin, lahat ng kanilang mga transaksyon ay babayaran ng cash. Si Fred ay tumanggi na ipakumpuni ang kanilang bahay at sinabihan pa si Sarah na hindi nito alam ang halaga ng isang dolyar. Para sa marami, maaaring ang budget na $400 a week ay hindi na masama noong 1992. Pero pahirapan itong makuha. Parating nagmamakaawa si Sarah para lamang magbigay si Fred ng budget. Para magkaroon ng sariling pera, nagtayo siya ng isang maliit na promotion ang Sara Ambrusco Production. Ngunit hindi pinondohan ni Fred ang business na ito na lalong ikinadismaya ni Sara. Siya ay kasal sa isang abogado. Isang lalaking ipinagmamalaki sa kanyang ama na siya ay may degree sa accounting at isang lawyer na may mga bigating kliyente ay tipid na tipid kung magbigay ng budget sa kanyang pamilya. Noon pa man ay iniisip ni Sarah na kumikita ng malaki ang mga abogado. Ngunit sa tuwing magtatanong siya tungkol sa sitwasyong pinansyal ng pamilya, ayaw pag-usapan ni Fred ang tungkol dito. Pinagbawalan pa siyang pumunta sa basement kung saan naglagay si Fred ng isang safety box na may mga mahahalagang piles. Sa paglipas ng panahon, nagsibulang magrebelde si Sarah sa maliliit na paraan tahimik siya nakakuha ng mga credit card sa kanyang pangalan. Na ginagamit niya sa tuwing tumatanggi ang kanyang asawa na bigyan siya ng pera o wala sa bahay. Ngunit ang buwan ng pagbabayad sa credit card ay lalong nagpahirap sa kanyang mga budget. Ang dating pasyonistang babae ay nagsimulang magsuot ng mga damit na pinaglumaan na ng kanyang kapatid. Nagsimula rin si Fred na magpahayag ng pagtutol sa tuwing gustong bisitahin ni Sarah ang kanyang pamilya. Kapag iginiit ni Sarah na pumunta pa rin, madalas na tumanggi si Fred na bigyan siya ng pera para sa gas o pang hotel man lang. Sa kabila ng pagtutol ni Sarah, kuminsan ay sumasama si Fred sa kanyang asawa sa mga pagbisita sa Florida. Napansin ng pamilya ni Sarah na si Fred ay parating sakay ng eroplano papuntang Florida habang si Sarah kasama ang kanyang anak ay nagdadrive ng siyam na oras papunta at pabalik ng mag-isa. Sa paglipas ng panahon, ang pagiging controlling ni Fred ay nauwi sa pisikal na pang-aabuso kay Sarah. May panahon hindi sila nakaka-attend ng party dahil maraming pasa si Sarah sa braso at tagiliran. Noong 1988, nanganak si Sarah ng pangalawang anak na lalaki si Michael, na tinawag ding Mike. Makalipas ang apat na buwan, nagsulat siya ng dalawang pahinang testamento. Dalawang saksi ang pumirma nito. Nakapaloob sa testamento na sakaling may mangyaring masama sa kanya, ang kanyang nakababatang kapatid na babae ang mga ngalaga sa kanyang mga anak. Ito ang unang senyales na nag-aalala si Sarah sa kapakanan ng kanyang mga anak sakaling may mangyari sa kanya. Indikasyon din iyon na ang pundasyon ng kanilang kasal ay unti-unting gumuguho. Noong panahong iyon, kumuha si Fred ng tatlong life insurance na may kabuo ang $1.75 million sa pangalan ni Sarah at lahat ng beneficiary ay nakapangalan kay Fred sakaling may mangyaring masama kay Sarah. Pagkatapos ng kapanganakan ng kanyang pangalawang anak na lalaki si Fred ay malimit pa din magtrabahong late. Kapag tumawag si Fred para sabihin siya ay magtatrabaho ng late, madalas makarinig si Sarah ng mga usapan sa background na parang tumatawag siya mula sa isang restaurant or bar. Noong 1989, kumbinsidyo si Sarah na may relasyon si Fred sa ibang babae. Pinagpantaan siya ni Fred na kung makikipag-divorsyo siya ay hindi niya makukuha ang kosto din ng kanilang mga anak. Ngunit desperado na no lumaki ang kanyang mga anak sa isang mapagmahal na pamilya at natatakot na baka mawala sila sa kanya. Nagsimulang mangalap si Sara ng impormasyon tungkol sa kanyang asawa na maaaring magamit laban sa kanya kung iiwan niya ito. Hindi lang siya nag-hire ng detective. Lumabag din siya sa house rule. Pumasok siya sa off-limits basement at kinuha ang kombinasyon sa safe ng kanyang asawa. Isang detektib na inupahan ni Sarah ang pumunta sa bahay nila. Umingi pa ng paumanhin si Sarah dahil sira ang air condition nila. Hindi daw niya ito napapaayos ng mahigit isang buwan na. Dahil tumanggi ang kanyang asawa na bigyan siya ng pera. Sa pagbisitang iyon... Dinala ni Sara ang private investigator sa basement. Binuksan ni Sara ang safe ng kanyang asawa. Nasa loob ay mga dokumento, ilang mga supot, at ilang mga boti ng tila reseta ng gamot. Gusto daw ni Sara na kunin ng private investigator ang mga dokumento. Gumawa ng kopya para malaman kung ano ang ibig sabihin nito. Tumangi ang private investigator Nagawin ito dahil yun daw ay labag sa batas. Sinabi ng investigator na kung nag-aalala siya, dapat siyang gumawa ng kopya ng mga dokumento at ibigay sa isang taong pinagkakatiwalaan niya. Tungkol naman daw sa mga gamot, ang kanyang family doctor ay maaaring sabihin sa kanya kung ano ang mga ito. Sinabi naman ni Sarah sa investigator na kung sakaling may mangyaring masama sa kanya, ay ibahagi niya ang kanyang mga nalalaman sa pag-iimbestiga sa kanyang asawa sa mga polis. Noong panahong iyon ay naiisip naman ng investigator na napakadrama ni Sarah. Naniniwala ang mga polis na natuklasan ni Sarah na si Fred ay nai-involve sa money laundering. Maaaring nakita niya ang malaking halaga ng pera at gusto niyang malaman kung saan ito nang gagaling. Ngunit ang desperadong paghanap ni Sarah para sa impormasyon at para mapapayag ang asawa sa diborsyo at makuha ang custody ng mga anak nila ay nagtulak kay Sarah na manganib ang kanyang buhay. Ang hindi alam ni Sarah at ng private investigator na inupahan niya, nang buksan nila ang safe ng kanyang asawa, si Fred ay nasa watchlist na ng mga pulis dahil sa money laundering si Fred ay iniimbestigahan sa napakaraming bagay. Isa dito ay may kinalaman sa Parot, isang midtown nightclub. Noong March 6, 1990, naging kasosyo si Fred sa Parot Acquisition Corporation na nagmamayari at nagpapatakbo ng Parot. Sa unang shareholder at kasunduan sa pamamahala ng kumpanya, si Fred ay hindi lamang nakalista bilang General Counsel, kundi bilang isang Board Member at Corporation Secretary. Ang kanyang mga kasosyo ay sina James Mason at Billy Carter. Mga kliyente rin niya ang mga ito. Si Billy Carter ay isang dating special agent sa Georgia Bureau of Investigation na sitibak matapos siyang umamin ng guilty sa simpleng pambubugbog sa Sabana noong 1988. Si Mason naman ay isang lokal na nightclub entrepreneur na nai-involve sa money laundering at drug trafficking. Ayon sa mga dokumento ng Federal Court, nang makuha ni na Carter at Mason ang parot, sila ay kumuha ng dalawang lalaking magpapanggap na may-ari. Dahil sa kanilang mga criminal record, sila ay pinagbawalan ng batas na magpatakbo ng isang nightclub ang federal government ay inimbestigahan ang Parrot Nightclub dahil naniniwala silang ang pera mula sa mga ilegal na gawain ang ginamit sa pagbili at pagpapatakbo ng naturang nightclub. Noong 1991, nagbitiw si Fred sa kanyang mga posisyon sa Parrot Acquisition Corporation. Isang aksyon na kanyang ginawang formal matapos siyang pangalanan sa isang civil case na kinasasangkutan ni na Mason at ng club. Siya ay pinilitan ni Julius Klein, isang drug dealer. Ayon sa federal government, isa siya sa ginamit ni Mason at Carter upang bilhin ang parot. Lahat ng tatlong lalaki ay mga kliyente ni Fred. At nang magsara ang sneakers in Marietta, isa pa ang club na napromote ni Sarah ito ay muling bunuksan ni na Mason at Klein. Sa lahat ng mga nangyayari sa buhay ng mag-asawa at kahit na may natuklasan si Sarah, hindi magawa ni Sarah na iwan ang asawa at ang kanyang mga anak ang kanyang naging buhay. Gayunpaman, nananatili siyang hindi mapalagay, nababalot ng matinding takot tungkol sa mga kliyente ng kanyang asawa ipinagtapat niya sa isang kapitbahay at sa kanyang kapatid na babae na hinimok niya ang kanyang asawa na maglagay ng alarm sa bahay dahil madalas siyang mag-isa sa gabi kasama ang kanyang mga anak na lalaki. Nagre-reklamo siya na hindi man lang ayusin ng kanyang asawa ang sirang lock sa sliding glass door. Sa kabila ng mga pangyayari, nagpasya si Sarah na gagawin na lang niya ang kanyang makakaya siya ay mabubuhay kasama ng mga anak at pagtutuunan sila ng pansin. Ini-enroll niya ang mga batang lalaki sa Catholic grade school, kung saan nagbobuluntaryo siya bilang isang teacher's aide ng ilang beses sa isang linggo. Isa siyang dating guro sa elementarya. Mahal na mahal ni Sarah ang mga bata. At nakakakuha siya ng lakas mula sa mainit na pagtugon ng kanyang sariling mga anak at mga kasamahan sa paaralan. Pinagpatuloy din ni Sarah ang kanyang paminsa-minsang pagpunta sa Florida upang dalawin ang kanyang pamilya. Unti-unti sabi ng kapatid niyang si Chrissy. Nagsimulang magsabi si Sarah tungkol sa pagbabalik sa trabaho. Isinadyas naman ni Fred na magtrabaho siya para sa kanya. Ngunit nagalangan si Sarah. Gusto niya ng dagdag na pera para sa kanyang sarili. Pero gusto din niya ng kalayaan. Noong November 29, 1992, bandang alas 10 ng gabi, pagpasok ni Sarah at ng kanyang mga anak sa garahe. Si Mike, ang bunso ay natutulog sa likurang upuan. Bumaba si Sarah ng sasakyan. Kasama si Ricky at ang kanilang asong si Jake. Marahil ay kinakapkap pa niya ang kanyang mga susi nang pagbukas niya ng pinto ay nasa loob ng bahay ang isang itim na lalaki na nakasuot ng tobogan at tinutukan si Sarah ng shotgun. Nagsimulang tumahol si Jake. Sinipa ng itim na lalaki ang aso at pinilit na bumalik si na Sarah at Ricky sa loob ng sasakyan. Sumakay ang lalaki sa backseat sa likod ni Sarah. Sa tabi ng natutulog nitong nakababatang anak. Itinapat nito ang baril sa ulo ni Sarah at inutusan siyang magmaneho. Nakiusap si Sarah na huwag silang sasaktan. Mga kalahating milya mula sa bahay ng mga talkers. Inutusan ng lalaki na lumiku si Sarah sa isang madilim na kalye. Doon ay nagising na ang kanyang nakababatang anak na si Mike. At nagsimulang hilahin ang manggas ng damit ng itim na lalaki nakiusap si Sarah na huwag sasakta ng mga bata. Desperadong inalok ni Sarah ang kanyang pitaka at pagkatapos ay nakiusap sa kanya na umalis. Maaari mong dalhin ang sasakyan, sabi niya. Ang putok mula sa shotgun ay sumalo sa likod ng ulo ni Sara. Habang si Sarah ay nakadapa sa manibela ng kotse, ang motor nito ay tumatakbo pa rin. Gumulong sa kalsada at huminto sa isang kalapit na bukid. Puno ng dugo ang kanyang ina. Inabot ni Ricky ang susi. Huminto ang makina. Hinila niya ang kapatid mula sa likurang upuan. Umiiyak sila. Hinawakan niya ang kamay ni Mike habang tumatakbo sila sa isang bukid patungo sa isang kalapit na bahay para humingi ng tulong. Gusto niyang may tumawag sa kanyang lolo. Ang kanyang lolo ay isang doktor na magpapagaling sa kanyang ina at ipinaalam na nga kina Fred at sa mga kamag-anak ni Sarah ang masamang balita. Ang mga kasosyo ni Fred sa negosyo at mga kliyente ay inimbestigahan. Kahit ng mga ito ay may criminal record, ay hindi nila maikonekta sa pagpatay kay Sarah. Hanggang sa lumutang ang pangalan ni Eddie Lawrence. Wala pang tatlong linggo matapos ang pagpatay kay Sarah, inaresto ng polisya si Lawrence. Siya ay isang business associate ni Fred Talkers. Si Fred ay nag-alok ng $25,000 kay Lawrence para patayin si Sarah sa kanilang bahay at gawing mukhang pagnanakaw. Lumabas sa investigasyon na pinahiram siya ni Fred ng $70,000. Ang mga negosyong pagmamayari nilang dalawa ay nagka-problema sa pera kaya nabaon siya sa utang kay Fred. Nang mga panahong iyon, Si Lawrence ay nahaharap sa mga kasong kriminal para sa pag-issue ng mga peking cheque. Sinabi ng mga impormante sa pulisya na bago ang pagpatay kay Sarah, si Lawrence ay naghahanap ng isang hitman sa isang formal na pahayag sa pulisya. Itinanggi ni Lawrence ang pagpatay kay Sarah o ang paglahok sa kanyang kamatayan. Sa loob ng isang linggong pag-aresto kay Lawrence, Isang lalaki ang lumapit sa pulisya ng Cobb County na nagdawit sa pangalang Curtis Rower. Siya ang kasintahan ng kapatid ni Rower na nagtatrabaho para kay Eddie Lawrence. Inalok siya ni Lawrence ng $5,000 para sa pagpatay ngunit tinanggihan niya ito pero tinanggap ni Rover. Si so Curtis Alfonso Rover ay isang 22 years old na drug addict mayroon siyang record ng maliliit na krimen. Mayroon ding pagnanakaw ng kose kung saan siya ay nasa probation. Ngunit wala siyang record ng pagpatay. Dalawang araw bago ang Pasko, hinila ng mga polisi rower Rover palabas mula sa ilalim ng kama kung saan siya nagtatago sa bahay ng isang pinsan sa Timog Kanlura ng Atlanta. Makalipas ang labing dalawang oras, inamin ni Rower ang pagpatay kay Sarah. Bagaman sinabi niya sa pulisya na sa huli, hindi niya sinasadyang patayin si Sarah. Inamin niya sa pulisya na pinangakuan siya ng $5,000 para patayin si Sarah kasama ng lalaking kasama niya noong gabing iyon. Ang kasosyo sa negosyo ni Fred na si Eddie Lawrence. Sinabi din niya na alam niyang sira ang sliding door sa likod ng bahay at hindi nakaset ang security alarm. Sinabi din niyang noong una, ang sinabi ni Lawrence ay dating asawa niya ito. Tapos ay sinabi daw ni Lawrence na asawa ng kanyang abogado na malaki ang kanyang pagkakautang. Isang araw pagkatapos maaresto si Rover, sinubukan ni Fred na magpakamatay. Siya ay nasa Florida ngunit iniwan ang kanyang mga anak sa pamilya ng kanyang asawa upang pumunta sa isang hotel. Nagulong siya sa kanyang silid naglagay ng do not disturb sign sa pinto. Lumunok ng ilang gamot gamit ang alak. Wala siyang malay ng matagpuan. Ang sabi ng kanyang abogado, si Fred ay nasa kawalan na ng pag-asa. Nawalan siya ng asawa. Siya ay hinahabol ng media. Si Rower na isang adik sa droga na may kasaysayan ng mga problema sa pag-iisip ay idinadawit daw siya sa pagpatay kay Sarah na walang katotohanan. Kaya ninais na lamang niyang wakasan ang kanyang buhay. Noong December 31, 1992, bumalik si Fred sa Atlanta kung saan, sa isang news conference, nakiusap siya sa media na pabayaan siya. Ayon sa kanya, ang pagpatay sa kanyang asawa ay nagdulot sa kanya ng stress. At sa loob ng ilang araw, Sinimulan niyang alisin ang mga nanalabi sa kanyang buhay sa Atlanta. Isinara niya ang kanyang law firm at sinimulang ibenta ang kanyang mga ari-arian. Inilagay niya ang bahay ng mag-asawa sa market para ibenta. Nagrenta siya ng dumpster at ang hindi niya inimpake ay itinapo niya doon. Lumipat siya sa West Palm Beach kasama ang kanyang ina. Iniwan ang kanyang mga anak na lalaki sa pangangalaga ng kanilang mga lolo at lola at kasama ang mga kapatid na babae ni Sara. Bumibisita siya sa kanila dalawang beses sa isang buwan. Hindi nila pinag-uusapan ang pagkamatay ng kanyang asawa maliban sa pagtiyak sa pamilya ni Sara na hindi siya kasali at hindi siya naniniwala na si Lawrence ang may kagagawan. Nakipagkita siya sa isang counselor. Sinabi niya sa mga ambusko na sinabi daw sa kanya ng counselor na start looking forward, not to look back, and not to discuss it with anybody. Ngunit ang madilim na mundo na ginagalawa ni Fred at ang matagal nang bumabagabag sa kanyang asawa ay naging paksa ng dalawang magkahiwalay na investigasyon. Habang natutuklasan ng polisya ng Cobb County, ang relasyon ni Fred at Lawrence. Nakasama si Rower sa kinasuhan ng pagpatay kay Sarah. Natuklasan naman ng isang federal grand jury ang mga relasyon ni Fred. Sa mga lalaking may involvement sa mga drug trafficking at kanilang mga frontmen. Kung ang patuloy na pag-iimbestiga ay magkakasunod o hindi, ay hindi malinaw. Sinabi ni Cab District Attorney Tom Charon na maraming taon bago lumabas ang buong katotohanan sa likod ng pagkamatay ni Sarah. Kaya Aniya ay handang maghintay. Ngunit ang iba hindi. Simula ng kanyang kamatayan, si Sarah Tokars ay naging isang cottage industry. Halos lahat ng nakakakilala kay Sarah o pamilyar sa kaso ay tinawagan ng mga agent at producer ng Hollywood na handang bumayad. Makakuha lamang ng mga impormasyon at maipalabas ang buhay ng pagkamatay ni Sarah. Halos walang exempted. Ang kanyang mga magulang, ang kanyang mga kapatid na babae, ang kanyang asawa, ang mga reporter na nagulat ng kwento, ang polisya, ang abogado ng distrito, ang dating kasosyo ng kanyang asawa, ang abogado ng divorce, at ang private investigator kung saan humingi ng tulong si Sarah. Pumirma ang ABC ng deal para sa pelikula sa telebisyon. Si Sarah ngayon ay kilala hindi para sa kung sino siya, ngunit para sa kung paano siya namatay. Sinabi ng pulisya na namatay si Sarah sa pagliligtas sa kanyang mga anak. Tinanong daw ni Lawrence si Fred Tokars kung paano ang dalawang bata kung mamamatay si Sarah. Ang sagot daw ni Fred ay mga bata pa sila kaya malilimutan pa nila ang mga mangyayari. Lumabas sa investigasyon na nang gabing mapatay si Sarah, si Lawrence ay nakaabang sa di kalayuan at minamaneho ang getaway vehicle na sinakyan ni Rover. Nang mabaril ni Rower si Sarah ay natatarantang tumalon siya sa sasakyan, kaya ang mga bata ay naiwan sa loob na hindi nasaktan. Ipinapatay ni Fred si Sarah Tokars dahil natuklasan ang kanyang mga ilegal na gawain bilang isang abogado na nasasangkot sa counterfeiting, money laundering at drug trafficking at pinagbantaan siyang isusuplong sa mga pulis. Si Lawrence, Tokars at Rower ay nahatulan ng pagkakasala sa pagkamatay ni Sarah. Si Lawrence ay nakipagkasundo sa mga otoridad at tumistigo laban kay Tokars at Rower kapalit ng mas mababang sentensya. Siya ay nakulong ng labing dalawang taon at pinalaya noong 2005. Si Fred Tokars ay nasentensyahan ng dalawang beses. Una siyang nasentensyahan ng habang buhay na pagkakabilanggo noong 1994 dahil sa racketeering. Ang racketeering ay isang uri ng organisasyong krimen na nagpaplano at gumagawa ng mga iligal para kumita ng pera. Ang pangalawang sentensya ay para sa habang buhay na pagkakabilanggo noong 1997 dahil sa pagpatay kay Sarah. Hindi siya karapat-dapat para sa parol. Hindi na niya muling nakausap at nakita pa ang kanyang mga anak. Ang mga naulilang bata ay nagdusa sa trauma at depression dahil sa pagkamatay ng kanilang ina at sa pagkakasangkot ng kanilang ama na habang buhay na dinala ng anak na si Mike hanggang sa mamatay nga siya noong April 2020. Si Fred ay naging target ng mga death threats at harassment dahil naging informant siya sa loob ng bilangguan sa pag-asang mababawasan ang kanyang sentensya. Ayon sa kanyang abogado, si Fred ay sampung taong halos nahihirapang maglakad sa loob ng bilangguan dahil siya ay binugbog ng mga kapwa preso. Dahil sa mga dumaraming karamdaman, sa edad na 67, si Fred Talkers ay namatay sa loob ng bilangguan noong May 15, 2020, isang buwan lamang matapos mamatay ang kanyang anak na si Mike. Si Curtis Rower naman ay nakakulong pa rin sa Georgia Diagnostic and Classification Prison sa Jackson, Georgia hanggang sa kasalukuyan.